Umpisahan na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa ating satellite office sa Caloocan. Makakasama natin si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Kasama mo ngayon, Ka Rudy, si Berlinda Co. Malana, 63 taong gulang at 23 years nang lumalaban sa sakit nito sa bato. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Berlinda. Magandang hapon din po. Apo, Nanay Berlinda, kumusta po itong pakiramdam nyo po ngayon? Okay naman po, ma'am. Apo, so ipagpasalamat po natin yan dahil kayo po ay nasa mabuting kalagayan at okay po ang inyong pakiramdam. Nanay, may kasama po ba kayo na nagpunta dyan po sa aming satellite office? Kasama ko po yung husband ko. Opo, so kasama nyo po yung husband nyo. Kailan pa po kayo, Nay, last na nagpatingin po sa doktor? Nung lang po, last check-up ko po, December 9. So ano po yung sabi ng doktor patungkol po sa inyong kalagayan? Ano po, ma'am, kailangan lang po ituloy-tuloy yung ating anti-rejection medicine. And then po, kailangan ingat lang po at saka bawal kumain ng mga salty food. Opo. Nay, si Mr. po, kumusta? Ano po yung pinagkakakitaan po ninyong mag-asawa? So far po, ma'am, wala po kasi pareho po kami retired na. Opo, ilan po yung anak po ninyo? Hindi po kami nagkaanak, ma'am. Ay, opo. So wala po kayong katuwang sa inyo pong mga gamutan at pangangailangan? Yun nga po, ma'am. Opo. So paano nyo po natutususan, Nay, yung inyong pong mga pangangailangan, especially meron po kayong ganitong uri ng sakit? Ma'am, sipag lang po, napupunta-punta kami sa mga iba't ibang government agency para po mangalap ng guarantee letter para po sa ating mga gamot. Opo. So sa paraan po ng paghingi ng tulong, doon po kayo nakakaraos? Opo. Bali po, doon lang po kami nakatira sa pamangkin ng husband ko. Sila po ang nagpapakain sa amin, tapos lahat po sa kanila na. Opo, buti na lang po at meron pong mabuting loob ito pong pamangkin ng husband po ninyo. Opo. Opo. So ngayon po, Nanay, lumapit po kayo sa aming programa at yan po sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinakakailangan po ninyo? Kanina pa nga po kami umaga dito, pinagahan po namin. So ngayon po, Nay, nakausap niyo po si Ka Rudy. Ano daw po, Nay? Ano yung hiling po ninyo na matulungan po sa inyo? Para lang po sa aking anti-rejection medicine at saka po sa aking laboratory na nagkakahalaga po ng halos 800,000 po. Opo, kulang-kulang milyon din po yan, Nay. Ano? Napakalaki pong pangangailangan po yan. So, ayan po, katabi nyo po ngayon si Ka Rudy. Tanungin po natin kung ano po yung katugunan po niya sa inyo pong pangangailangan. Ka Rudy? Ito nga po kanina, maaga-maaga po itong babae natin. At rito naman po sila. Tingin sa lahat. At hindi na kagad ako nagdalawang isip at binigay niya kagad sa akin yung kanyang dokumento at nakita ko naman talagang kailangan tulungan natin. At ito na, tinawag kagad ang ating buting Congressman Saldico, upang matulungan itong ating kababayan. Siguro mga 5 minutes lang, sumagot kagad ang ating buting congressman. Tulungan kagad ang ating kababayan na yan para magabot kagad sa ospital. Tulungan kagad sila 100K. Opo, 100,000 pesos ang ipagkakaloob po ng ating buting Congressman Saldi, dyan po kay Nanay Berlinda. Nanay, ano po yung pakiramdam po ninyo na meron pong itinulong po sa inyo or eto pong pangangailangan nyo po sa pagpaparadiation ay matutugunan po ng Ako Bicol Party List? Tubos po ako nagpapasalamat. Kanila po natutugunan, lalo na po ang Ako Bicol, tabang ora mismo. Ayan. So maraming salamat din po, Nanay Berlinda, no? At panalangin po namin na kayo po ay tuluyan ng gumaling. Maraming salamat po. Maraming salamat po, ma'am.